Hey yo, what's up mga kaboplex? It's me again, Sensei Ryu. At welcome sa aking panibagong edisyon ng Sensei's Vlogs! So ayun guys, welcome back to my YouTube channel, Sensei Ryu Vlog. Sa mga hindi pa nakakapag-subscribe sa akin, please like, comment, and subscribe to my channel at Sensei Ryu Vlogs. Ngayong araw, mag-unboxing tayo ng bagong gamit ko sa pagbablog. Hindi na tayo gagamit ng GorillaPod. Nag-upgrade na si Sensei, gagamit na tayo ng gimbal. Ito ay Zhiyun Smooth 4. So, ano pang hinihintay natin? I-unbox na ba natin to? Mamaya na, papaliwanag ko muna sa inyo. Sa mga hindi nakakaalam, ang gimbal is stabilizer. Means kung halimbawa ang GorillaPod ang gamit mo, pag nag-video ka, gagalaw-galaw yung ano mo, yung video mo. Sa gimbal, ito sa gimbal, kahit anong movement mo, pwede mong iset, susundan ka ng camera, hindi siya malikot, tapos yung scenery makikita mong mabuti. At ang maganda pa dito sa Zhiyun, baka naman, pa-sponsor naman ng Zhiyun XS. Nagtingin ako kasi nung nakaraan, wala akong makita. Ito lang ang meron nakita ko, Smooth 4. Kinuha ko na, since maganda din naman siya, pinagkaiba lang ni Zhiyun XS kay Smooth 4. Si XS, pwede mo siyang gawing selfie stick, kumahaba siya. Ito naman si Smooth 4, meron siyang 360 angle, umiikot siya. So, sa mga ito, ganito ang itsura pagka sa camera. Yan. Ganyan siya. Yan. So, ito naman, pang Android, pang mobile. Ang maganda pa, isa pang maganda dito, meron silang app na pwede mo i-download sa Google Play. Install mo siya sa mobile mo. Then, pagka sinaksak mo yung cellphone mo dito, connect ka via Bluetooth, open mo yung app, nandun lahat ng preset. Siguro, bukas or sa makalawa, ganon, susubukan natin yung gimbal, papakita natin sa inyo. Makikita nyo yung pagkakaiba sa mga unang video ko, GorillaPod lang yung gamit ko at ngayong nakagimbal na ako. So, ano pa hinihintay natin? Unbox na natin to. B-roll coming in 3, 2, 1. Bang! Naangasan ka ba sa B-roll? Subscribe ka na sa channel ko para sa mga susunod pa, makikita mo kung lumulupit si Sensei kada bagong vlogs niya. And huwag kalimutan, like, comment, share, and subscribe. Lagi. Para dumami naman tayo. Ang tagal pa ng gagawin ko. Kailangan ko pang madaming progreso para makuha ko yung monetization ni YouTube. So, yan na nga, yung bagong in-unbox natin. Yan, di ba? Dito mo ilalagay yung cellphone mo, yung Android mo, yan. Tapos isiset mo siya. Sa ngayon, hindi ko malagyan ng phone kasi syempre, yan. Gamit ko yung recorder ko. Sensya na kayo, medyo pause din kasi puyat pa. Medyo busy kami nitong mga nakaraan Nagsushoot kasi kami ng kasama ko si Rabrab Official. Like, follow, and subscribe. Kasama ko siya, nagsushoot kami halos araw-araw. Ginagabi na kami halos ng uwi. Hanggang ngayon wala pa kami natatapos i-edit. So ayun lang guys, ipinakita ko lang sa inyo yung bago kong gear. Susunod na gagawin ko naman, i-vlog natin kung paano siya gamitin. Sa ngayon, matutulog muna ako pala.
pahinga-pahinga muna tayo guys. Day off ngayon, day off. So, hanggang dito na lang. Tapusin na natin ang ating vlog. At kung meron kayong gustong itanong, ano nyo lang sa comment section, comment kayo, tanongin nyo ko, or kung any advice, ganito, ganyan. At saka, kung paano gamitin to. Actually, hindi ko pa rin alam kung paano gamitin to. Itatry ko pang gamitin. Sa ano kasi, sa camera, mas mahirap siya. Ito, Weebill S. Then, Smooth 4. Zion, baka naman, nabutas yung bulsa ko sa pagkakabili nito. Baka naman, pwede naman, sponsoran mo naman ako ng ano, Smooth na ng XS. Hindi pa kasi siya available sa mga store dito sa UAE. So hanggang dito na lang guys. Shout out sa lahat na nagpapa-shoutout sa akin. Next time iisa-isahin ko kayo. Shout out din sa Tropan G-Side, especially kay Jeff Malaluan, kay Jehan Cosme, kay Mau Almario, at sa iba pang Tropan G-Side. Shout out din sa... Tangin na, nakalimutan ko So ayun guys, hanggang dito na lang. Kita-kits tayo sa next vlog. This is Sensei Ryu. We out!